Ating bayan, ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Malinlinis si agaw na Lunes, Pangasinan, Dagupan, Wadyalaso, Saray, Balitan Matua. SBM sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM, Saray Balitan Matua. Yon sasabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. Siyempre, jadsain ago na Lunes, nakalop na kantabay alamat sa lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo natan. Ang kapeorom no ag si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Petsa 20 lagagi kat bulan na Hulyo taon 2026. Sa ibabaga na DOST Pag-asa, ramdam na ang Super El Nino sa Tropical Pacific. Kaya naman may babala na inilabas ngayon ng DOST Pag-asa. Ang tutay babalada at atang tanagagik nasa DOST Pag-asa. Sa ibabaga na DOST Pag-asa at atang tanagagik at saya so isabi na El Nino natan tawatan la at Tropical Pacific at sa ibabaga da at atang tanagagik man-trigger yan na weather conditions. Singasatay heat waves, droughts, floods, delap. Ayagi. Nabibitlatay delap. Singa walay iyag-agalan kun syudad. Biya komon. Aga na biktima na delap. Sa ibabaga na DOST Pag-asa tatang tanagagik ISO El Nino, sa ibabagada typically increases the likelihood of below normal rainfall conditions across much of the country, raising the risk of dry spells and droughts, particularly kwandad sa vulnerable areas. However, above normal rainfall conditions may still occur
especially over the western sections na sa Pilipinas during the southwest monsoon or habagat season. Nagkalalala no saya at na-enhance na sa tropical cyclone activity. Ano nga ba yung Super El Nino na yan? Yan po'y present na ngayon sa Tropical Pacific at ating tanagagik. Yasay kwandaman lang tiyatatin tanagagik So, a full-blown El Nino is likely to persist until early 2027 according to the U.S. National Oceanic and Atmospheric Administration. And it could be one of the strongest since 1950. Kanya na naman nakabosan, nalik na tayo susalimuot. Alik na yun, susalimuot. Maalinsangan ng panahon. Nan kapigan manaagaw dyan Taytay Rizal alone. Akapan nakapagtala po sila ng 51.38 degrees centigrade noong June 11. Imagine that atatang tanagagig. Isa sa mga epekto niyan, water scarcity at dry spell. Kaya naman, paano na kaya yung ating mga magsasaka? I hope may plano ang ating Department of Agriculture to combat itong epekto ng El Nino sa buong mundo at ating tanagagig. Kaya ingat-ingat po kayo magbaon po kayo lagi ng tubig at uminom lagi ng tubig. Sa kaya minor de edad, so yung manatak-takot at social media, so inaksyonan nasa kapulisan na sa Pangasinan PNP Provincial Office dyan panangida ulo ng Police Colonel Dennis De Leon. At sa may ginawa dan follow-up niya ay, so sa may report ya impaway nasa provincial office na sa Pangasinan PNP. Muling pinatunayan ng Pangasinan Police Provincial Office ang kahandaan at mabilis na pagtugon nito sa anumang banta sa kapayapaan at kaligtasan ng publiko matapos ang agarang pagkakaresto at pagsailalim sa kaukulang custodial procedure ng isang minor de edad na lalaki na may kasamang magulang kaugnay ng insidenteng kinasasangkutan ng pagpapakalat ng mga pagbabanta sa social media. Noong Hulyo 19, 2026, kahapon, Sunday, dakong alas 5:30 ng hapon, sa Rosales, Pangasinan, matagumpay na natuntun ng mga operatiba ng kapulisan ang naturang minor de edad sa pamamagitan ng masusing cyber investigation, intelligence monitoring at maagap na follow-up operations. Ang lahat ng isinagawang hakbang ay sinunod sa mga umiiral na batas at alituntunin sa paghawak ng mga batang may aligasyon sa paglabag sa batas sa presensya at tulong ng kanilang mga magulang. Sa isinagawang operasyon na bawi ng mga otoridad ang mga bagay na ginamit sa paggawa ng video na naglalaman ng umano'y pagbabanta, kabilang ang isang pellet gun at isang baseball bat. Ang mga nasabing kagamitan ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Rosales Police Station. Ang sabi ng ating PPO, adyat panangidaulo ng OIC Provincial Director Police Colonel Dennis De Leon, patuloy na pinalalakas ng PPO ang police visibility, intelligence operations, cyber monitoring at pakikipag-ugnayan sa mga paaralan. Speaking of sa mga paaralan, kasi lately may mga bomb threats, mga bomb jokes, may mahigpit pong utos po dyan, pasakbay na sa Department of Education, warnings all students
na may involved sa ganyan, bomb threats at bomb jokes, may kaakibat po yan na matinding parusa. At ang pinakamatinding parusa po dyan at ating tanagagik, agkila makapan-enroll. Paano agkila makapan-enroll at dinan man ya eskwilaan at interon bansa. Nakapasilong po yan sa DepEd Order Number 006, Series of 2026. For the first offense, a student may be denied readmission to the same school the following year and referred to the appropriate government agencies for intervention. A second offense may result in exclusion from the school, referral to authorities, and further intervention with fairness and due process observed through the proceedings. Kaya ingat-ingat po kayo ha mga bata. Hindi po laro yung pagbibigay ng bomb threats or bomb jokes. Pero at sa rin nagagawa at ating tanagagi, sinasabi ng ating kapulisan ngayon, ligtas na daw ang Pilipinas laban sa mga krimen na nangyayari compared in the past. This is in accordance with their statistics at ating tanagagig. Noong 2025 hanggang 2020 versus 2024, bumaba po ng 12.4% ang overall crime rate sa buong Pilipinas po yan. So mula 40,771 focus crimes or index crimes, murder, homicide, rape, physical injury, theft, robbery, carnapping noong 2024, bumaba ito sa 35,717 noong 2025. That is about 5,054 fewer cases. Sa murder alone, from 4,151 to 3,412. So homicide, 1,268 to 1,078. Yung sa rape naman, nagkaroon ng pinakamalaking drop from 9,910 to 7,662. Sa physical injury, umaba ng 13.98%. Sa robbery, despite yung mga nakikita natin sa social media, tulad ng robbery na naganap dito sa Dagupan, yung robbery na sinaksak ng ice pick yung isang rider, bumaba pa rin po sa 11.87%. So sa statistics, sa listahan ng ating kapulisan, bumaba po yung krimen na naitala. That is of course as far as their records. Kasi meron din yung hindi na i-report na krimen at atong tanagagik. Pero sa kabila nito, na sinasabi ng ating kapulisan na ligtas na po ang Pilipinas sa lahat ng krimen, marami pa rin. A lot of Filipinos, however, in their assessment and belief, express discontentment sa pahayag na ito ng ating kapulisan. Pero ang sabi naman ng ating kapulisan, kasi tanging mga malalalang krimen ang nakikita ng taong bayan. In fairness naman sa kanila. Kasi yung datos po mula sa PNP, consistent po yan at positive na nagpapakita ng improvement sa law enforcement efforts. So, saluduhan din naman po natin sila sa kanilang effort na ginagawa. Sabi nga nila, sa bagay, araw-araw naman, laging may nangyayaring krimen hanggat nangingibabaw ang kasamaan sa puso ni inuman. Agauntan, nangalyo may sermon karumahan at simbaan. Yung pong kasamaan, kakambal na po ng tao yan.
kaya nga sabi nila, there is the good side and there is also the bad side na mga tao. Agontan. O kakambal na natin yung kasamahan. Sabi nga nila, ang kakambal na ng taong kasamahan at nagiging masama ang tao kapag mas nananaig sa puso natin ang gumawa ng kasamahan kesa sa kabutihan. Agontan. And that's the freedom of the will na binigay ng Diyos sa atin. Ngayon, nasa atin na ng mga tao kung alin ang ating susundin. Ang gumawa ng kabutihan o gumawa ng kasamahan. Singauntan mo at panagpili na leader itan. Na mamumuno sa atin for the next 3 years. No say piliin tayo, yung nagbibigay sa atin ng 3,000 to 4,000 pesos, then wag tayong umasa na mapapaganda nila ang buhay ng bawat Pinoy nang walang pinapanigan. Agontan. Pero kung ang pinili po natin, yung maayos, di maayos din ang serbisyo nila sa taong bayan. Agontan na tatang tanagagi. Say kwanda man lanti, say kwanto may sakya katungtok ko. Naging leader na po siya, naging mayor na po siya. Say kwanto ay ang gano bali-bali ginawam, lalo sa may panahon na pandemya tatang tanagagik, sare tuto, balit, mas piliin da si Busanli. Si Katutay, makapasakit na linaw agagik. Ang gano ang tulay panang ng mga serbisyo, marakap ya serbisyo, anong nang dalayin panserbi, madsama palabas sa pandemya, people will never remember those goodness. No, kanang nang lari Busanli. No, anong nang dala si Busanli, na irisla at kanunutan data. Nagkauntan. Kanyan, jatsay, araw pa niya election kwanda. Let the good side of your soul decide, not the bad side. Hopefully. Ay, by the way, wala man na yung nagawan ribbon hanging nata na at Maramba Boulevard. Wala rin ugugaw yung kikiwas ditan at linggayan. Gabay dan ipanang gabay dan ipalit na so pankontra da at sa atin nagagawan pamupupo nasaray century-old iran kakiwan at kapitulyo. Walay sa grupo yung manatang buyor at sa taga luyag na Pangasinan ya unalagay Mika Sakay at sa tanyang kampanya datatan tanagagik nesay kwanto jay nabwasla meaning today Lingayen Dagupan and Western Pangasinan people, it's our time to show our resistance against tree cutting and for climate justice. July 18 manaya agaway agagi. Ibig sabihin ng last Saturday, kanyan wala rin ugugaw ya anong nang tayura, kalanguran, wala may akaburbur at sikaraya, ribbon, at limadaya green. So, nanduro maso sa may mensahe damat diman. Kanyan, pero sa kwandari tutuo, too late a hero kayo, dakulay abatang daagagi. Sana nansaman, nanpulas dan babatangan, pimaway kila kwanda. Pero dyan sa agaw, Monday, desisyonan natin na sa senator judges no kasi tamang ipaway iresubpina to produce documents that will disregard due process and compels the production of documents and informations beyond what is allowed by law. Ano ba kasi yung pinag-uusapang subpena na pwedeng maging sanhi ng isang fishing expedition sa ongoing na impeachment trial versus Vice President Sara Duterte. Paliwanag po yan. Ipapaliwanag po yan ni Attorney Michael Wesley Poa, ang tumatayong counsel ni Vice President Sara Duterte. Narito po ang kanyang paliwanag po dyan. Mr. Presiding Officer, Honorable Senator Judges, magandang hapon po sa inyong lahat. The issue before the impeachment court today is not whether you possess the power to issue
a subpoena. The real issue is whether such power may be exercised in a manner that disregards due process and compels the production of documents and information beyond what is allowed by law. Your Honors, jurisprudence provides that for a subpoena to be valid, it must comply with twin requirements of 1, definiteness, and 2, relevance. Ibig sabihin po nun, dapat particularly describe po ang nasasaklaw ng subpoena at dapat may direktang kaugnayan sa ginagawang paglilitis. Your Honors, when a subpoena becomes oppressive, when it is unreasonable, and when it is merely issued for the very purpose that there is a hope that somewhere, somehow, something incriminating will come out, it ceases to be an instrument of justice. It becomes a weapon of a fishing expedition. And that is exactly what confronts this very court today. And that is why the defense has taken the position that the prosecution's requests must be denied. Si katuman na tatong tanagagik, so paliwawa ng attorney Michael Wesley Poa. Ang question ngayon, sa question natin balot, tapat natin na tatong tanagagik, will the Senate succumb to the request of the prosecution team and disregard the order of the law? Si katutan, subalbalag natin. Nanang tayo na desisyon na sa senator judges at satan request na sa prosecution team mangipaway iresupena aloon iraramay bank accounts din ang babangil ng Vice President Sara at Sari Bangko. By the way, abasay lamay latest survey ang sinasabi ngayon ng SWS survey na majority sa ating mga Pilipino ngayon ay satisfied sa performance ni Vice President Sara. And I would say yes to that. With a net satisfaction rating of plus 31, which is higher than the plus 29, positive 29 rating, yan nalato ng Vice President Sara sa may bulan na Marso sa taon na bata. Samantalang si Pangulong BBM ayagi kalamor unuusil niya ay sa ibabagada at sa report na sa SWS at tatang tanagagik SWS Strat-based President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.'s trust rating falls to 34%. Sa ibabaga to agagik, the most recent Strat-based group commission survey through Pollster Social Weather Station, so SWS, showed that in June 2026, 34% of Filipinos said they had much trust in President Marcos. For Vice President Sara Duterte, the survey found that 57% had much trust at sikato atatang tanagagik. Asingger lamay pangi-deliver to na sa may State of the Nation address to ng President BBM. No 27 at ating tanagagig next Monday. Pero akin manabo ba so trust rating to ng Presidente BBM. Sa kwandaman lang walay nananawagan si Mr. Bill Hicaman. Nananawagan siya. At sa tay trust rating, ipapanang mas trusted na sa Pilipino si Vice President Sara Duterte. Ano naman kaya ang masasabi ng ating mga senator judges? SBM, saray balitan matwa sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news suntuloy kaya rinina saren pakabat tan paymano manlalaponi at saray manangantabay.
Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matuwa sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Son tuloy at atin tanagagik alas 9:34 las oras tayo. Kaulap kan tabi ni sa lawas yon na kaaro. Kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Danny Caras na DWC Joyce Enterprises. Good morning, sir. Kay Madam Gina Salting, good morning. God bless likewise po at belated happy birthday doon sa panganay nyo. Pasensya na po doon sa anak nyo po. Kay Madam Maylene Alvaro, say kwanto, good morning Sir Joseph. Lugayan ko pa'y inararo kaya si Intoy Wapson. Kwanto, salamat at lanang nasuportam at si kami na anak mo, kwanto. Mansan siya kumon sa panangaro ng Intoy at sika Maylin. Anggad angga. Kay Nanabihing, good morning. Say kwanto agagik na Nanabihing, good morning Idol Joseph. God bless always sa programa po ninyo. Likewise Nanabihing, ingat po kayo lagi sa inyong biyahe ha. Kay Sir Maxi Solis, likewise, good morning. Hunlatila at Mikadwan Takap na Saray Balitan Matwa at Matwan Lik na ay Binmalay. Ni bunog dalamanaya imanso 2 million pesos anto. Ya assistance manlala po at Makati City para sa may sinalanta ng bagyong Owan. Imbunog na mula gagik at sa kwanto dyan at sa may balita gagik at sa may 2 million pesos ya tulong pinansyal mula sa pamahalaang lungsod ng Makati sa pangunguna ni Mayor Nancy Binay ay para sa mga residenteng lubhang naapektuhan ng bagyong Owan. Manpasalamat si Mayor at lungsod ng Makati. Ang inyong malasakit at agarang pagtugon ay naging malaking inspirasyon at napakalaking tulong sa aming mamamayan sa kanilang pagbangon mula sa sakuna. Si Katutan parte na sa may mensahe ng Mayor at itong pangyayaring ito ay patunay lang na magandang bunga ng pagkakaroon ng isang sisterhood agreement sa pagitan ng bayan ng Binmalay
at Makati City. Kaya salamat sa Makati City at salamat sa kasalukuyang mayor ng Makati na si former Senator Nancy Binay sa tulong na inihatid ng Makati City para sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Owan dyan po sa bayan ng Binmalay. Sa kwanda lang tiyatatin tanagagik, mabuti na lang, kwanda. Ha? Maong labatla, ta bago bumaba sa pwesto si former Mayor Sammy Rosario, kwanda gagik, ha? At nagawa niyang maiayos na magkaroon ng sisterhood agreement, ha? Sisterhood agreement ang Binmalay sa Makati City. Nang nyumata na, ha? Sa kilalamatan niya legacy, ya pakanunutan timat kalamor, dating mayor na Bali na Binmalay, ya because of his initiative to establish a sisterhood agreement with Makati City ng nanyo, nuwala rin sa kuna, tampuli ang tutulong sa Makati City, at ay 2 million is balbalog latang niya pakatulong at saray kabaluyan titan niya apektado na sa may bagyo aguntan. O kanyan, thank you. Malikat iraagaki. Siyempre thank you rin sa former mayor Sammy Rosario for working it out na magkaroon ng sisterhood agreement ang bayan ng Binmalay at Makati City. And ito congratulations. Congratulations. You see, kapag may magandang balita, ibabalita rin natin. Congratulations sa bayan ng Binmalay. Nasa top 30. Nang nyumatan, Nasa top 30 ito sa mga bayan sa buong rehiyon. Uno, na tinuturing na Revenue Kings. Revenue Kings sa buong Region 1. Kasi po tumaas po yung ating locally sourced revenue. Tumaas po yung ating locally sourced revenue agagik. Ano nga ba yung locally sourced revenue na tinatawag agagik? Sa ibabagada agagik, may tinmagailanti so collection tayo agagik. Aguntan. Diyan intagay na sa ating collection tayo od revenue, the taxes agagik, di siyempre, bali-bali matso sa may, numatso sa may kaban na balay. Di ba? So, tumataas po ang locally sourced revenue ng isang bayan sa Pilipinas kapag lumalago ang lokal na ekonomiya. Nagiging epektibo ang koleksyon, at ginagamit ng maayos ang kapangyarihan sa pagbibuwis ayon sa Local Government Code o RA 7160. At ito ay hindi nangyayari ng bigla kundi sa pamamagitan ng patuloy na pagpapahusay sa pagkolekta at pagpapalawak ng tax base. Kaya congratulations sa Nathan, walay karo da balot. Sa ikwanda Nathan, nasaray matuanlik na ay Binmalinyans. Sana maramdaman na namin sa aming banda, inerta na banda banda na may tugtugan, hindi aliwan banda na may tugtugan itan. Nuwag ta may banda referring to a place, di man at parte nasay Balugo, Dulag, Amangkurutan, Basing, including Nagpalangan na rin kasi of the condition of the road. Sa kanyan sekwanda, sana maramdaman namin sa aming bandang pagtaas ng revenue ng Binmalay. Tapian na Agdala, Balbalawon, Opisyalis na Barangay Dulag, Amangkurutan, Basing. At sa itatabundan buwer, at saray litog-litog irandalan, iya singa kuno dayat so dadalanan, nasaray tutuo ditan. Pero nang kapigan man niya agaw, ang iter na mixed gravel, so office of the mayor,
Tapian kuno, aliwan singa dayat, sudalan ditan ad intiw. Tanan imuna, tinabunan day buritan. Yan ang lapod dayat, kanya nan inmuran, abasa-basa, nagmaliwa singa dayat. Agaon tanatatong tanagagik. Pero, singa napipikon, singara napipikon iramay opisyalis, tas ibabagay totoo at dadalan irad dayat. Pero sa ikwan nyo agagik, sa itaitwa, ag kayo na pagyanapikon. Uno na, you are a public servant, agauntan. As a public servant, aga na iwasan, walay pakabalawan dad si kayo, lalo na luuntan so kipapasan na dalantitan. Agauntan. Why? Kasi si kayo susakyo na pagyaon aksyon ditan. Akin na man gawa kayo kuno na joint resolution. Yaon karo kayo na immediate funding at panpagawa na satan niya dalan, ang gano aspalto lang bangat. Tani sa ate gagawin nyo, amin nyo may andi, and I hope ag kayo nasasakitan o ag yung sasakitan na linawaya, so pangibagad si kayo, ya sa ate ginawa yun ditan, ya pantatabon-tabon, that is just a band-aid solution. Dugaan de. It is not a permanent solution. That is a band-aid solution. Kanya natalusan ko, nung walay sa kaya, kabandaan yun barangay, aga kapilad si kayo, aga pimilad si kayo, yaman kurkur na mixed gravel ditan, ya itayik yun saratay, abutaw-butaw yadalan, aga on tanatating tanagagik, sa pagkantak kasama niya, barangay, agdagabay tay band-aid solution, nang nanyo'y panagserbida at barangay da, maharakeplay barangay da, no makakarkaid sa may barangay hulday, panggagawan day session, ay singa kawalad sangguni ang bayan. Singa kawalad sangguni ang panlalawigan, marakep so session hold ditan. At sa atin nga barangay. Marakep mo so sara may achievements da, bali-bali re achievements da ditan. At barangay da. Kanyan, agira kapilat si kayo, at because at the back of my mind, that is their thinking. They do not like band-aid solution. Sa gabay da may solusyon niya talagang makatulong. Kaliwan sa may onatan, medyo maragaw sudalan, pero litog-litog minsan siya ang gauntan. Kanya sa ikwanda, Nathan, total balaglay income, nabalin na binmalay. Di man request kayo Office of the Mayor, total, maarurad binmaloy. Nagkalalad sa senior citizen, nagauntan. Tapenuntan, aga nakalug-kalug sa utak nasa senior citizen, noong larad baloy. Walay ayay so agawad sa kaya lugar, dyan Pilipinas. Inatay may anak to. Say problema, ya experience to, ya i-istoryan to, along the way, say dalanda, litog-litog ngot, abutaw-butaw ngot, so dalanda. And along the way, lulagdan ibabatik at ospital may anak to, lapod litog-litog so dalan, nakal may kin, breathing tube, ya insaksak dad si kato, agdala ni pawil. Natan na agdala ni pawil, kasabitod ospital, pati-patiyan la, anggad nagunuyan, simipot at bilay. Of course, hindi totally yun ang dahilan ng pagkamatay ng bata, pero may contribution. Yung litog-litog na dala na yan. Kasi no kumon limpyo may dala nyo, dinalanda, aga kumon nakal may breathing tube, at akatulong ni na daisat kumon, yung makasabit ospital, yan na idan nasari doktor na first aid, na isalbadanin so bilay to, agauntan. So that's the effect of litog-litog na dalan. Agauntan. Kanyan, total, ibabagadan maarurad, senior citizen. Tapen aga nakalug-kalug sa utak nasa senior citizen. Lipay-palit na yun si kara.
yaon tanlaso kabalag na kwartay kaban na bali na binmali ya mainumayon ipagawa gawon iratay nanduraman infrastructure projects at baloy agauntan. Because that's the very purpose why nangungulikta tayo ng taxes, so that in return we can return that back to the people in terms of services. Agauntan. And what are those services na pwede nating ibigay sa taong bayan? Para kapantiray daladalan. No nayari, limpyun amin so dalan tidtan. Tapyan, malikat matiray tutu, ya untan la so ya aligwas na balida, una aligwas so kabay balay, una aligwas mat so kipapase panagbilay, una aligwas mat so sitwasyon nasari daladalan. Aliwan litog-litog agauntan. Ni nakakasian ko yung nanabihin. Labi unsipot adabungda, undalanditan litog-litog. Imbes di makalirap na bangun, tan panon to'y litog-litog sudalan. Jad kasasempot lamat taapuyat sinanabihing, imbes di bali-bali o gipto, na bangun lalamat kasabito di tanta, litog-litog. Iwasan to'y napatog. At sa may bintana, na sa may luganan dagauntan. That is the effect. Kanyan, no man bilang napan kakasakuyan nyo, ya barangay officialis ditan. No man bilang wala lay ginawa yung resolution, make a joint resolution. No man bilang wala latan yung joint resolution, make a follow-up. Follow-up lang follow-up. No maminsan mo lante, dat karakol na trabaho na sa isa kayo local chief executive agauntan. Pirma di man pirma dya, no maminsan nalagpasan dararatan. Kanyan ipanunot lamot. Panunot laban. Kaya good luck. At sana maayos yung daan natin dyan with your efforts sa pag-follow up sa office ng Office of the Mayor. This is not inflicting negative comments, but fighting for everyone's right na entitled sa service ng gobyerno sa kabubuti ng kanilang pamumuhay. Agaw tanatatang tanagagi. Kanya no maminsan, agyo na iwasan, ya walari arom niya leader, ya ganito pang, ya jad, ang gano masaksakbay ni mga kampanya lara, they're expressing their eagerness to serve. Lalo no nanungdan medyo walay, they are not satisfied. The service na nanungda, eventually, siyempre ararayamot, of course, you do not have the monopoly of good intentions. You do not have the monopoly of public service alone. Wala mat iretutuon, si puspuso mat, impuspuso damot suman serbisyod karaklan naguntan. So they are now ibubas ngaw danatan so intention da. At this early wala ray mang ibubas ngaw na sa may intention da to run for a higher position, to present to the people another option, and that is the right of the people to choose, that they will have another options. Tanong makapatamalamay sa kay mananap iray sa kaya putahe, yaliwan makapatama agauntan. Kaya kapag sinabing kayo ni mamupolitika, agauntan na tatang tanagagi. Sa ikwandaman lang ti tatang tanagagi. May karapatan ang bawat tao na magpolitika. Maghabol ng karir sa politika. Magsalita, magkritiko at makilahok sa demokratikong proseso. At ito ay protektado ng karapatang pantao, freedom of speech, at freedom of association sa karamihan ng demokratikong bansa. So you cannot just simply say to them, wag na kayong mamulitika. You cannot avoid that.
That is the reality. Agaon tanatatong tanagaging. Kung may nagsasabi sa kapwa politiko na tumigil na sa pamumulitika, kadalasan ito ay political rhetoric lamang. Para mapahina ang kalaban, i-frame ang isa bilang purely political or walang substance. Minsan valid na kritika kapag ang ginagawa ay puro chismis, personal attack o walang prinsipyo, pure opportunism. Pero kapag ginagamit para pigilan ang lehitimong paghabol sa posisyon o paglalahad ng plataforma, iyon ay labag sa espiritu ng demokrasya. Agauntan, we are a country of democracy. Sa demokrasya, and we are free to express our opinions, free to express our thoughts, because that is a constitutionally guaranteed right, freedom of expression. Kaya sa Ikwanda, hindi mo mapipigilan ang isang tao na magpolitika kung yun ang kanyang karera at pinaniniwalaan niya, lalong-lalo na no wala lari tutuon mangibubus nga na sa may pandisgusto da. Agahuntan. So they would take that opportunity because there are people who are disgruntled. So they will favor the people who are disgruntled and giving them hope. Dan idandara na may hope at atang tanagaging ito na may hope at Pangasinan ilalo. Ang solusyon sa masamang politika ay hindi pagbabawal, kundi mas mahusay na politika, mas matibay na argumento, mas mahusay na track record at mas matalinong botante. So anong pwede natin gawin? Maging matalas na tagamasid. Tanungin ang mga politiko, ano ang konkretong solusyon nila? May track record ba o puro drama lang? Puro drama lang. Suportahan ang prinsipyo. Lahat ay may karapatang tumakbo, mag-criticize at magkampanya, basta legal at hindi nananakot or nanggugulo. At higit sa lahat, huwag maging hipokrita. Kung galit ka, Kwanda, kapag sila ang nagpupolitika, pero okay lang kapag tayo ang gumagawa nito, pare-pareho lang tayo, Kwanda. Pare-pareho lang tayo. May karapatan ka. In the same manner, may karapatan ka, may karapatan din ako kung tumesakli. Agaw tanatatang tanagaging. So sa huli, ang politika ay bahagi ng buhay publiko. Ang pagpipigil dito ay mas mapanganib kaysa sa sobrang politika. Mas mabuti nang magkompetensya ng hayagan sa idea at record kaysa mag-utos na tumigil. Diba? Labanan na lang ng idea at record. Huwag nyo silang pagbawalan. Diba, nanabihing? Basta, ito pong pakakatandahan natin. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. And remember this always, there ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. Sikaratan Sumatuan Liknay Binmalay. At Saray Balitan Matwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Akaulo pakantabay lalangula sa lawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team the technical side si Mr. A&D Engineer Nixon Dakal. Antabayanan susunod kagad ang punto por punto kay atong Remo. Dito lamang po yan sa #1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan.
DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matua